Welcome back to the Unboxing Mom. Again, this is Chris. So sa mga taong naghahanap ng mga kikay-kikay na banig dyan, yun yung i-unbox natin ngayon. So dumating kanina yung in-order ko, straight from Basey, Samar. So ito na yun, nabili ko to sa Banig Federation. In-order ko siya kay Miss Luchi Sandoval Mendova. So in-order ko siya August 4, and then dumating siya kanina September 1. So almost 1 month ang paghihintay. Kasi made to order itong pinagawa kong banig. Actually, marami silang designs doon. Kaya lang yung napili kong design, parang out of stock. So, nagpagawa ako sa kanila, naging made to order siya. So, medyo tumagal yung delivery niya. Plus, yung nangyayari nga ngayon na pandemic sa atin, kaya medyo mabagal yung delivery nila. And nagkaroon din, or inabot sila ng lockdown doon sa place nila. So, yeah, buksan na natin ngayon yung banig. Kasi nakita ko lang siya sa pictures eh. So, ang ganda niya. And nakita ko rin pala siya during yung time na winiview nila yung ginagawa nila yung banig. So, I was like really amazed kung paano nila gawin yung yung banig. Ang galing, ang ganda. So, sabay-sabay natin buksan. So, again, nasabi ko ba yung presyo nito? So, this is actually 2,500. Single size siya. So, open na natin. Pinadala to through LBC eh. And ang price ng padala, 355 pesos yung binayaran ko sa LBC. So, yan. Yung panganay kong anak, sobrang excited siya kasi never pa siya nakakita ng banig sa buhay niya. So, nung nakita niya to kanina, hindi ko kasi nasabi sa kanya na dumating na. So, sobrang excited yung panganay ko nung nakita niya. As in, dala-dala nga niya ito. Nagsasayaw-sayaw siya doon. Kasi gusto niya na makita yung tsura ng banig. So, yan. Buti nga naka-roll siya. Hindi siya pinold. Kasi, syempre, pag folded yung banig, magkakaroon siya ng mga parang lukot-lukot, diba? Buti na lang naka-roll siya. Okay. Tsaka ni-request ko nga pala yung sides nito guys, na parang kasi dapat may extra pa siyang ganun. Parang piping yata ang tawag nila, not really sure. Parang piping yung pagkakabanggit niya sa akin. So, sabi niya, pwede ko naman daw i-request at tanggalin daw yun. So, yung edge niya is parang ganito na lang. Kasi kung hindi, meron pang parang additional na, may parang additional banig pa dito, na plain banig lang. So, yeah. So, I'm really excited. So, ito yung labas niya. So, buksan na natin siya. Ayan. O, diba? Ganda-ganda niya. Ayan. Okay, taga. Okay, ilagay natin siya dito sa salas ko. Okay guys, so papakita ko muna sa inyo yung itsura ng banig. And nilagyan ko muna siya ng mga pillows kasi nagro-roll up pa siya. So ito siya. Pakita ko sa inyo. So ayan guys, yung itsura ng banig kapag nakalagay siya sa floor. Okay. Di ba ang ganda ng color niya, buhay na buhay. So actually, iniisip ko kung diyan ko siya ilalagay or dito sa kabilang side ko siya ilalagay sa may sofa namin. So pinag-iisipan ko pa kung saan siya magandang ilagay or kung bibili pa ako ng isa. Kaya lang medyo madulas kasi yung floor. So dapat siguro lagyan siya ng anti-slip sa ilalim. So yan. So before, naglalagay ako ng carpet dati sa salas. Nahihirapan akong linisin pag carpet kasi lalo na kailangan mo pa siyang i-vacuum, tapos kapag lalabhan and everything, ang hirap. So ang hirap niyang i-maintain. So I decided na palitan na lang siya ng banig. Alam mo yun, sa mga taong ayaw mag-carpet, pwede niyong palitan na lang ng banig. So ayan siya. Medyo matigas nga lang kapag banig, pero pwede naman siya lagyan ng foam sa ilalim. So again, this is single size. Okay. So, yun lang. Thank you for watching and I'll see you again in my next video. Bye, guys!